magandang hapon po. Ngayon, nandito naman po si Moma Moodie yung gagawa ako ng lunch namin. Itong recipe ko ngayon, favorite ko to ng bata ko. Ito yung favorite ko na niluluto sa akin ng tatay ko. So, since meron ako recipe ngayon na kompleto, isi-share ko sa inyo ang mais na gisa. Wala akong shrimp today, so ang gagamitin ko ay yung broth cubes na shrimp. Nilagyan ko lang ng konting spicy, sili long. Tapos may garlic ako. Ito yung chili leaf. Tapos ito yung onion. Maglalagay ako ng baboy, pork. At ang pinaka main natin is yung mais na ginrate ko. Tapos, instead of water, maglalagay ako ng sabaw ng unang hugas ng kanin para mas masarap. Mga 2 cups lang.